Sa bidyong ito mga boss, tungkol sa bakal pa rin ang pag-uusapan natin. Napaka-importante po nitong topic na ito, no? Ito po yung purpose ng stirrups at ties sa biga at saka sa poste. Yung pong dahilan kung bakit naglalagay po tayo ng anilyo sa biga at saka sa poste. Step by step po nating pag-uusapan yan. Kaya lang siya nga pala mga boss, no? Gusto ko lang sabihin sa inyo na meron na po tayong mahigit 400 na videos sa YouTube. Sana po panoorin nyo yung mga videong yan para makatulong po sa inyo. Kung may time po kayo, pakishare na rin sa mga kamag-anak nyo at kakilala kung makakatulong po yung mga video na yan. Kaya lang bago tayo mag-umpisa mga boss, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna yung like. Isama nyo rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Bago tayo pumunta sa purpose ng stirrups tsaka lateral ties o ties sa biga at saka sa poste, pag-usapan muna natin mga boss itong stirrups tsaka ties na ito, no? Ano po ba ang pagkakaparehas niyan, no? Ito pong lateral ties o ties at saka yung stirrups, parehas po na transverse reinforcement yan, no? Suporta po yan sa longitudinal bar, no? O main bar ng poste at saka ng biga, no? Ang location niyan mga boss, kung saan nakalagay yan, perpendicular yan mga boss sa location ng longitudinal bar or main bar, no? Ayan, no? Perpendicular po siya. Ngayon, applicable po yung transverse reinforcement na yan sa lahat ng uri ng anilyo ng biga, mapa single-legged man yan, two-legged, four-legged, no? 180 degrees hook, 135, 90. Ganon din mga boss sa uri ng anilyo ng poste, no? Mapa spiral ties man yan, circular ties, rectangular ties, square ties at iba pa. Ayan mga boss, no? Ngayon pag-usapan na natin mga boss yung purpose ng stirrups tsaka lateral ties sa biga at saka sa poste. Okay, pag-usapan na natin mga boss, no, ang purpose ng stirrups at saka ng ties sa biga at saka sa poste, no? Kung ano yung dahilan, no, bakit naglalagay tayo ng anilyo, no, sa poste at saka sa biga. Ang unang dahilan mga boss, no, stirrups and ties provide the beam and column shear strength, no? Hindi po basta-basta magkakaroon ng shear crack, no? Yung biga at poste natin. Gaya ng diniscuss natin nung nakaraang video mga boss, no? Yung iba't ibang crack, no, sa biga at saka sa poste, no? Yung pangalawa mga boss, it confines the beam and column and boosts its overall strength, no? Dapat po nating tandaan na pag tama yung dami ng anilyo o mas marami yung anilyo po, no, na ilalagay sa biga at saka sa poste, lalo pong tumitibay yung poste natin at saka yung biga natin, no? Ayan po yung reason kung bakit naglalagay tayo ng anilyo, no? Lateral ties or stirrups sa beam and column. Ang isa pang dahilan mga boss, no, dito sa pangatlo, it inhibits the movement of major bars or main bar during concreting, no? Pagka nagko-concrete tayo mga boss, nagbubuhos ng biga at saka poste, siyempre pag walang anilyo yan, gagalaw yung main bar natin, no? Ngayon sa pang-apat mga boss, they enhance ductility, no? Kahit nasabihin nating magkaroon ng earthquake, gumalaw pa yung mga poste na yan at saka biga, no? Hindi basta bibigay yan, no? Yung panglima mga boss, it resists lateral shear. O tama, parang ganito rin mga boss, no? Ngayon yung pang-anim mga boss, it gives stability by holding the longitudinal bar. Yan yung number one purpose mga boss kung bakit meron tayong anilyo, no, sa biga at saka sa poste, para hawakan ng anilyo yung main bar, no, ng poste at saka ng biga o yung longitudinal bar ng biga at saka ng poste. I-hold po niya, hahawakan niya, no. Yung pang-pito mga boss, they inhibit members and individual bars from buckling, no? Para hindi basta-basta lumundo mga boss yung biga at hindi basta-basta agad mag-buckle, no, yung poste, no? Okay, kung nagustuhan nyo mga boss etong video natin,
Huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like, subscribe, tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.